Guys, kayo na nga guys ang tumingin kung magkaano-ano to si Wamos tsaka si Nonoy Pagoto. Kasi magkahawig sila guys, 'di ba? Parang pinagbiak silang bunga ng bunga. Kaya sana pag nakita to ni Wamos yung picture ni Nonoy Pagot na taga Takas Pontevedra Cafe, sana tulungan niya kasi magkahawig naman kayo Wamos. Sana help mo naman si Nonoy Pagot kasi nakakaawa ang buhay nito ni Nonoy Pagot sa amin. Sana mabisita mo siya at matulungan mo sa vlog mo para total hindi naman mapagkaila na talagang may magkahawig kayo. Kaya Wamos, go na, punta ka ng Takas Pontevedra para matulungan mo yung kamag-anak mo o magkahawig mo. Sana gawin mo yan para lalong matutuwa sa iyo ang mga tao Wamos. Wamos, sige na Wamos. Guys, kayo na